And they may prolong your days in the land which the Lord sware unto your fathers, to give unto them and to their seed a land that floweth with milk and honey. But the land whither ye go to possess it is a land of hills and valleys, and drinketh water of the rain of heaven. Sabay-sabay. A land which the Lord thy God careth for. The eyes of the Lord thy God are always upon it, from the beginning of the year, even unto the end of the year. Okay. So, let's pray. Panginoon, maraming salamat sa inyong mga salita, Panginoon. Konti kasiyahan din po, Lord, sa mga bata. We pray na as we end this year, ito po itama sa amin, ang aming attitude. Realize namin kung sino kayo sa aming buhay, Panginoon. We pray na next year, Panginoon, pagpapala nyo din ang aming asamin. Hahanapin, Panginoon, at susunod kami sa inyong mga salita dahil kayo po nagpapala sa bawat isa. We pray na kayo pong handa sa aming mga puso, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, makapo na po. Okay. So, sino dito ang... Medyo seryoso tayo, mga bata, seryoso tayo. So, sino dito ang may alaga? Na hayop? Anong hayop? Nakakita na ba kayo ng aso, tuta pa lang iniwanan ng magulang? Ano nangyari sa kanila? Ang hirap ng kalagayan, di ba? So, mabubuhay ba yung ba ganun? Madalas ay hindi, lalo na pag nasa gubat, patay yun, di ba? So, pero kung alaga nyo, syempre pwede nyo pakainin. So, sino yung iniwanan ng... Huwag lang iiyak, ha? Sinong iniwan dito ng mahal niya sa buhay? For example, magulang nyo. Wala naman. Oh, buhay pa kayo, eh, di ba? Yung mahal niyo sa buhay. Okay. So, malungkot po yung iniwanan kayo, di ba? Bakit? Yung pinalabas, dahil maingay, nawawa rin kayo nun. Sino yung pinalabas na dito? Umamin kayo. Huwag na. Inigo, sino pa? Si Ezekiel. Si Miguel. Wala si Miguel dito. Naglalaro eh. So, yun. Nakakaawa kayo, di ba? So, bakit yung sinabi to? Kasi yung mga magulang nyo, pag hindi kayo iniwan, mahal kayo, di ba? So, may nag-aalaga sa inyo. Hindi kayo mamatay. Hindi kayo magmukhang kawawa. Kaya magkakaroon ng sakit. Di ba? Kasi may nag-aalaga sa inyo. Ngayon, sino naman dito yung dating inilagaan kayo tapos saka kayo iniwan nung medyo... malaki na kayo. Mahirap din yun, di ba? Okay? So, walang iiyak, ha? Pero nangyayari yun. Pero, mahirap. Pag kayo ay iniwanan. Okay? So, gusto ko lang sabihin, ito, dahil mag-end ang year natin, no? Today is the last day of this year. Sabi dito, importante yung ating attitude sa pagtatapos. Ay importante. Amen? Ba't may maingay pa rin? Saglit lang to, tapos kain na tayo. Pag hindi kayo nakinig, tatagal tayo hanggang alas 7. Gusto nyo? So, gusto ko lang sabihin dito, maganda yung magtapos tayo ng maayos. Okay, sabi sa Job. Basahin ko na sa inyo. Sa Job. Kilala ba si Job? Si Job yung nagkaroon ng napakaraming problema, nagkasakit, namatay yung mga anak niya, namatay yung mga, pati yung mananakawan pa siya, nagkasakit pa siya. Kaya sabi sa Bible, so the Lord blessed the latter end of Job more than his beginning, for he had 4,000 sheep and 6,000 camels and basta madami. No? Lalo pa siya yumaman, eh nagkasakit siya, nawalan siya, nanakawan siya. No? Ibig sabihin nito, maganda yung, kahit minsan may pangapagsubok tayo sa buhay, magandang pagkatapos ng ating buhay, hindi naman makatapos, meron tayong nagawang maayos, di ba? Kasi darating tayo dun eh. Kagabi lang, nasa funeral kami. Batang-bata pa lang, 44 years old pa lang, namatay. Okay? Yung asawa ng dati kong boss. So, ganun dahil tayo mamamatay, di ba? Pero maganda yung positive tayo. Ngayon, yung bakit si Job ay pinagpala? Okay, pinagpala si Job kasi nakikinig siya, maka-Diyos siya. Nag-pray siya. Okay, hindi siya makulit. No? Ngayon, yung mga makulit, tingnan natin yung mga negative. Meron ako dito dalawa. Sa Proverbs 20:21, sabi dito, ano yung mga nangyayari sa mga taong ayaw sa Diyos, walang pakialam sa Diyos? Tingnan natin, ano mangyayari sa kanila? Maganda ba? Ito, sabi, an inheritance may be gotten hastily. O, yung mga madaling yaman. Merong mga magnanakaw, di ba? Biglang yaman yan. Magnanakaw, manloloko. Yayaman sila, tapos, sabi dito, but the end thereof shall not be blessed. Yun ang problema dun. Pag magnanakaw ka, o kaya yan, makulit na bata ka sa umpisa, ano mangyayari? Kaya mayayabang minsan yung mga, nakita na ba yung mayabang dyan sa labas? Iinom pa yan, no? Arang siga, eh. No, mag-iingay, mangbubulabog. Hindi dahil sa magaling sila, feeling lang nila yun. Yung sabi dito, but the end thereof shall not be blessed. Ibig sabihin, hindi sila pagpapalain ng Diyos. Gusto ba pagpalain ng Diyos? Yung pala pinaka-topic natin, ang title again nito is, sabi ko pa kanina, from beginning to end. From beginning to end, subtitle natin, the Lord cares and will care for us. Ang hirap nung wala nagke-care sa'yo, di ba kaya yung iba din, kaya naglalasing or something, feeling nila parang wala na, pinabayaan na sila. Yung mga bata minsan, ganun din, makukulit. Bakit? Kasi feeling nila, pinapabayaan naman ako magulang ko, hindi kahit anong gawin ko. Ngayon, kaya sinasabi sila, sa church, hindi pwede yun. Kasi kahit yung mga anak ko minsan, gumagaya na sa inyo, kukulit nyo kasi. Kala nila, masaya yun. Eh, hindi pwede sa akin yun. Kasi sabi ko lagi sa inyo, pag magulo kayo, sa labas na lang kayo. Ba't kayo manggugulo dito? Tama? So, dito kasi mga seryoso tayo pagsalita ng Diyos. Hindi pwedeng bibida-bida ka dyan. Okay? Para pagpalain tayo ng Diyos, kailangan sumunod tayo sa Kanya. Ito yung example natin. Hindi pinagpala ng Diyos. Sabi rin dito sa 2 Peter, ito medyo mas matindi to. Ito yung mga talagang anak ng demonyo. 2 Peter, punta natin. 2 Peter 2. Ito yung mangyayari sa inyo pag kayo ay hindi na nanampalataya sa Panginoon. Mas niloloko-loko nyo pa yung Bible, for example, tsaka yung church. Sabi dito, for if after they have escaped the pollution of the world to the knowledge of the Lord Jesus Christ, nakilala na si Jesus. Pero sabi dito, they are again entangled therein and overcome the latter end is worse with them at the beginning. Ito pala yung mga, sorry, hindi pala itong mga unsaved, hindi rin itong mga reprobate. Okay? Pero ito yung mga Kristyano din, parang kayo, mga bata. Nakilala nyo si Jesus, tinanggap nyo, pero hindi kayo nagpatuloy. No, binaliwala nyo yung plano ng Diyos sa inyo. Ang dami ko nakitang ganyan dati sa mother church namin. Binaliwala na, basta ayoko na mag-church, ayoko na mag-pastor, ayoko na pakialam dyan. Hindi nagpatuloy. So, kaya sabi dito, yung kanilang katapusan ay mas malala pa nung nakakilala sila sa Panginoon. Mas malala pa, si Rod. Kunwari lang ha. Kunwari, makulit ngayon si Rod. Nakakilala sa Panginoon. Uy, bumait. Bumait na. Kaso nagsawa sa Bible, ayoko na sa church, ayoko na sa Bible. Lalo siyang mas malala pag nag-backslide siya. Ganun yun. Kaya iwasan nyo po, especially, kaya ako minsan yung mga kasama natin dati dito na alala ko, ano kayong ginagawa na ni kapatid na ganito? Dati yung masigasig sa church, ngayon wala na. Hindi na natin alam kung anong ginagawa. Mas malala yung kalalagyan nyo pag kayo ay nag-backslide. Amen? Yun sabi sa Bible, kaya ang pag-aaral natin yung katapusan natin kung paano tayo magtatapos. Okay, ngayon itong next natin, ang Panginoon ang katapusan at ang paumpisa. Isa na lang babasahin ko, sabi dito sa Revelation. Pakibasa niyo sa Revelation 22 13. Ready, go. I am Alpha and Omega, the beginning and the end, the first and the last. Basahin ko siya sa Revelation 21:6. And he said unto me, it is done. I am Alpha and Omega, the beginning and the last, and the end. I will give unto him that is athirst, the fountain of water and life. So nagsasalita dyan si Jesus. So kung si Jesus ay siyang panimula, siyang huli, sino nakakaalam ng mabuti at masama? Kasi matagal na siya eh. Matalino na siya. Alam niya na yung mangyayari in the future. So dapat, kanino tayo dapat dumipende? Kanino tayo dapat makinig? Sino yung tatanungin natin, Lord, sino ba, anong gagawin ko sa buhay ko? Magkukulit-kulit ba ako? Magiinom ba ako? Mag-aaral akong mabuti? Sino dapat tatanungin natin? Si Jesus, kasi alam niya yung lahat eh. Okay? Kaya yung pag-aaral natin mabilis lang kasi tagal natin nag-games eh. Okay? May awarding pa ba? Amaya. So, apat na bagay lang po mga kapatid, mga kaibigan, na gusto nating makita ngayong gabi, ang Panginoon, paano siya, paano tayo pagpapalain? Anong gagawin natin? Ang kausap ko dito yung mga ligtas lang. Sino yung ligtas na dito? Tumanggap sa Panginoong Yesus. Okay. Okay. Yung nasyaran lang namin, ha? Pero okay lang yan. At least, observe lang kayo, no? So, pag ligtas na kayo, huwag kayong mag-backslide para minsan papabayaan kayo ng Diyos, eh. Pag loko-loko, pag ano kayo, loko-loko kayong anak ng Diyos, papaluin kayo ng Diyos. Amen? Alam nyo ba yung, alam nyo yung palo, di ba? Pag ang Diyos pumalo sa inyo, ano mangyayari sa inyo? Mas mahirap. Pwede, pag inyong malala, pwede kayong patayin ng Diyos. Pag talagang loko-loko kayo. Kaya, huwag tayong gano'n. So, anong ang pag-aaral natin ngayon? Paano tayo pagpapalain ng Diyos? Paano natin masisigurado na tayo ay God will take care of us? Kasi minsan, di ba, hindi natin alam kung anong gagawin natin next year. Baka mas malala pa yung pandemic or something. Hindi natin alam eh. So, anong gagawin natin para tayo ang pagpalain tayo ng Diyos? From beginning to end. Hindi yung tipong ganyan-ganyan tayo. Pagpapalain tayo, tapos papaluin tayo. Pagpapalain, papaluin, papalain. Ang hirap. Kaya nakakatawa din, medyo magka-rhyme sila. Pagpapalo, pagpapala. Ganun yun eh. So, anong gusto mo? Pagpapala o pagpapalo? Pagpapala, kaya huwag kang makulit or huwag kang tatalikod sa Diyos, huwag kang magbabackslide. Amen? Pag nakilala mo yung sinasabi ng Diyos, saan mo makikita yan? Siyempre sa church, sa Bible, huwag ka nang umalis doon. Ba't ka alis doon? Saan ako punta? Sa Satanas? O sa sanlibutan? Diba? Ganun din yun. Pag umalis ka sa Diyos, saan ka pupunta? Hindi magandang kalalagyan. Amen? So, number one, paano tayo magpapalain ng Diyos? Balik tayo sa ating text sa Deuteronomy 11. Nasabi dyan, simple lang po itong mga bata eh. Saka mga hindi na bata. Okay, sabi din sa ating text, therefore, thou shalt love the Lord thy God and keep His charge and His statutes and His judgment and His commandments always. May bago pa. Okay, kilala mo ito, Nay? Okay, so number one, paano kayo pagpapalain ng Diyos? Madali lang yan, sabi dito, mahalin mo ang Diyos. Yun ang pinakamabilis dyan, mga bata, kung ayaw nyo ng medyo komplikadong sermon. Yun lang, mahalin mo lang ang Diyos. Mahal nyo ba ang Diyos? Anong ginagawa ng taong mahal ang Diyos? Nagdadasal. Anong palataya, mag-aaral ng salita ng Diyos. Saan nyo gagawin yun? Ang pinakasala, yung mga sinasabi sa mga base, pinaka-basic po, no, sa mga bago, sa church mo gagawin yun. No, pwede mo rin gawin sa bahay yun. Pero ako, naranasan ko, magbasa lang ako mag-isa ng Bible eh. Medyo mahirap, di ba? Sino magbibigay siya ng direksyon? Di ba? Kailangan mo ng lingkod ng Diyos na magtuturo sa'yo. Amen? Yun yung pinakamabilis. Pwede ka rin mag-aaral sarili mo kasi ang bagal mo, baka mali-mali pa yung natutunan mo dyan. Tapos pumunta ka sa church na hindi naman pala maayos na church. Mga kulto, alam nyo ba yun? May mga kulto ba? Siya yung nasabi sa Bible eh. May mga hindi tunay na church na loloko lang. Yan ang pakaingatan natin, yan ang nagpapahirap sa buhay ko, sa totoo lang. Kasi meron kami naakay dito, sabihin niya, eh, meron na kami sariling church. Ganun ang labanan, ang hirap. Sabi ko, naligtas ka ba dyan sa church nyo? Hindi po. Eh, ba't kaya mag-stay dyan? Yun lang ang tanong namin madalas eh. Ba't mali yung tinuturo dyan eh? Ibig sabihin, hindi yan sa Diyos, tama ba? Kasi hindi mapabayaan ng Diyos na yung tinuturo ng lahat ng churches mali na. Hindi pwede yun. Kaya, pinagpala tayo ng Diyos kung meron tayong tamang tagapagturo. Kaya, pero ito, mas madali lang to. Kung hindi nyo alam ngayon, kaya nyong alamin, hindi nyo kaya na alamin kung sino yung tamang church, ito lang yung unang mong gawin. Mahalin mo ang Diyos. Amen? Yung Bible, syempre, salita niya, yung judgment niya, alamin nyo yun, mahalin nyo. Yan ang sabi, oh. His charge, His statutes, His judgment, His commandments, lagi, always. Bakit? Kasi pag minahal nyo siya, kahit medyo maligaw kayo, kaso mahal ko ang Diyos, kaso may nagyayaya sa akin, barkada ko, napabarkada ko nung si Hana. Yung kabarkada niya, manginginom. Yung mga babae bang umiinom? Meron din, di ba? Ano pa, palamura, malalandi. Eh, mahal mo ang Diyos. Sino bang kaibigan o Diyos? Ganun lang yan eh. Eh, syempre, kung mahal mo ang Diyos, kaya sinasabi ng pinag-aralan natin dito, para pagpalain ka niya, mahalin mo ang Diyos, yung mga barkada mo, hindi mahal ang Diyos, anong gagawin mo? Eh, mahalin mo ang Diyos, doon ka pumunta, di ba? Mahirap ba yun? Mga kaibigan mo, mga kulit. Miguel, huwag na tayo dyan sa church. Pagalitan na naman tayo dyan eh. Sabi ng kaibigan mo, hindi mahal ang Diyos. Eh, mahal mo ang Diyos, kunwari lang. Kunwari lang. Ayan na naman, makulit na naman. Kunwari lang, illustration. Ang abata tawag doon. Ha? Illustration lang, kunwari lang. O sige, wag na kayo. Si ano na lang. Si Ashley na lang. Kunwari yan, inayaya ka nung... Ayan, si Miguel na lang yung negative. Sabi ni Miguel, wag na tayo mag-church. Anong gagawin mo, Ashley? Mahal mo ba ang Diyos? Lagi. Okay, sa totoo lang, minsan hindi natin mahal ang Diyos eh. Yun ang mali. Mas mahal natin yung ibang bagay. Kaya nga, inuutusan tayo, mahalin mo ang Diyos. Inuulit-ulit natin kasi yan eh. Minsan, ayaw mo sa Kanya eh. May nabasa ka sa Bible, ang hirap sundin naman nun. Mas mahal ko yung barkada ko na lang, o kaya yung, ano, yung alak. Huwag naman sanang umiinom sa inyo. Ganun yun eh. Mas mahal ko yung kaibigan ko. Sasamahan ko yung kaibigan ko. Kahit di ako nagiinom, hindi na ako mag-church. Mga ganun yan eh. Kasi sabi natin, mahalin mo ang Diyos at lahat ng Kanyang mga kaparaanan. Number 2. Bilis lang to. Ito medyo mahaba. Basahin ko ha. Sundan nyo na lang. Sabi dito, And know ye this day, for I speak not with your children, which have not known. Okay, 2 beses sinabi yung no. Pag sinabi no, alam. And which you have not seen, the chastisement of the Lord your God, His greatness, His mighty hand, His stretch out. Sa Tagalog lang po, eh, yung mga kinakausap ng Panginoon dito, yung mga nakita na nila yung miracle ng Diyos. Diba? Alam nyo ba yung mga Israelite, diba? Ino-oppress sila doon, ginugulpi sila, pinapahirapan sila, pero pinalaya sila ng Diyos doon. Paano sila pinalaya? Napanood nyo yun, diba, kay Moses? Anong ginawa? Binigyan sila ng plague, diba, yung Egypt? Pinarusahan ng Diyos yung mga Egyptian, saka si Pero. Diba? Tapos, nung nakawala na sila sa Egypt, nagutom sila, nauhaw sila. Diba? So, ang Diyos ang nag-protect sa kanya. Pero sabi dito, number 2, alamin nyo. Okay? So, kanina, mahalin nyo ang Diyos. Number 1, mahalin nyo ang Diyos. Pangalawa, alamin nyo, kilalanin nyo ang Diyos, at saka mga ginawa niya. Eh, paano? Hindi ko naman alam yung pastor. Di alamin mo. Basta daming kinakwento ni pastor about the Bible. Hindi ko alam yan. Alamin mo. Makinig ka. Magbasa ka. Pag alam mo na ngayon yung salita ng Diyos, alam mo yung ginagawa ng Diyos, ginawa niya in the past, anong gagawin mo? Matatakot ka ba sa Diyos o aayaw ka ba sa Diyos pag nalaman mo yung ginawa niya? Depende. Kung anak ka ng Diyos, matutuwa ka. Kasi, anong ginawa niya sa mga tao niya? Niligtas niya eh. Diba? Ngayon, kung anak ka ng demonyo, talagang matakot ka. May anak ba ng demonyo dito? Wala. Sana wala. Una, hindi kayo welcome. Eh, hindi ko alam lahat yan eh. Bagay, mukha naman kayo okay. So, alamin nyo yung ginawa ng Diyos, kilalanin niyo siya mismo, at yung mga ginawa niya para either magtiwala tayo sa kanya, di ba? Sabi, ano imposible yan? Kunwari, ito pala yung gusto kong i-focus sa mga bata, no? Katamihan sa atin, tagabaybay sapa. Okay? Nakita niyo ba kung paano pinagpala ng Diyos yung mga tao niya? Ano yung sabihin ng pagpapala? Ano pa yung pagpapala? Kasaganahan, di ba? Hindi masama yung umaman, di ba? Ang masama, magnakaw ka, yun ang masama. Loko ka para umaman, yun ang masama. Pero, ang hirap nung laging, kailangan mo na ito, no? May pampagamot, wala kang pampagamot. Di ba? Ang hirap nung kailangan mo kumain, wala kang makain. Kaya sabi dito, yung miracle ng Diyos, di ba? Wala nga silang makain dati sa disyerto, pinakain sila ng Diyos. So, pag naintindihan mo ngayon, magtitiwala ka sa Diyos, sila pala. Wala na silang kakain, papatayin na nga sila ng mga Egyptian. Pero, dahil sa Diyos, sila ay nakakain na buhay. So, pag nalaman mo ngayon yung mga kwento dito, ginawa ng Diyos, ano mangyayari sa'yo? Ano yung resulta nun sa'yo? Mabuti pala ang Diyos, anong gagawin mo sa Kanya? Titiwala ka sa Diyos. Kasi nagkaroon din sila ng problema. Kasi ako ngayon, may problema ako ngayon. Yung mga anak ko, makukulit. Di ko alam gagawin ko. Ano kaya gagawin ko? Hindi nakita mo sa Bible, tinuruan. Sino yung mga tumino sa Bible? Yung mga tinuruan at nagpaturo ng salita ng Diyos. Yun. Yung hindi sumunod sa Diyos, anong ginawa? Yung binasa natin nung kanina, basahin lang natin, ewan kilala nyo to. Sino ang kilala dito kay Deut na Byram? Sino yan? Ni Ruben. Ano nangyari sa kanila? Ayan o. Kasama yan ni Cora. Hindi binanggit si Cora dito, pero kasi may natira sa kanila. Ito sa kanila, walang natira. Okay? So, sino to? Okay, ito mga bata. May mga kumalabang kay Moses. Kinain ng lupa, pwede ba yun? Meron po nangyayari dito, alam niyo yung mga sinkhole. Una na ngayon, ang ganda ng bahay mo. Pag ginusto ng Diyos na itong loko-loko tong taong to, meron gano'ng kinain ng lupa. Ano nangyayari sa bahay mong mamahalin? Wala na. Ito siya sabi ko mga bata. Si Moses, sabi sa kanya, pinaka-humble siya na taong nabubuhay ng panahon niya. Lingkod siya ng Diyos eh. Kahit makapangyarihan siya, kilala niya ang Diyos, pinaglingkuran niya yung mga tao. Ngayon, yung mga tao iba sumunod. Kaso hindi lahat. Iba, kinalaban siya. So nakita niyo yung gano'ng kahirap yun. Gano'ng kahirap yung tinutulungan mo na ikaw pa yung kakalabanin. Nakakaasar yun. Nakakabuisit yun. Diba? Mga magulang, alam nila yun. Kasi nga, may anak sila. Yung mga bata, minsan, di nyo pa alam yun eh. Pero si Stephen, mga kapatid siyang maliit, alam niya na yun eh. Minsan, tinutulungan yun. Ampasin pa siya sa ano. Kasi sabi nito mga bata, sumunod kayo sa Diyos. Amen? Kasi, pag sumunod kayo, pagpapalain kayo, yung kabaliktaran nun, pag hindi kayo sumunod, paparusahan kayo ng Diyos. Diba? Kaya sabi dito, pag alam mo, number one, ano yung number one? Anong kailangan mong gawin para pagpalain ng Diyos? Mahalin nyo ang Diyos. Pangalawa, alamin, kilalanin ng Diyos. Pag alam nyo kung sino siya, matapang pala siya, nagpaparusa pala siya, hindi ka, takot ka na, diba? Hindi ka nagagawa ng kalokohan. Tapos alam mo pa, pinagpapala niya pala yung kanyang sumusunod sa kanya. Ay, Lord, susunod na ako sa'yo. Yung number two, kilalanin niyo siya. Anong ginagawa ng Panginoon? Anong ginawa niya in the past? Okay, number three. Sabi dito, therefore shall you keep all my commandments, which I have commanded you this day, that you may be strong, and go in and possess the land whither you go to possess it. Okay. So, number three, sabi dito, keep all the commandments. Anong sabi ng keep? Ibig sabihin ng gawin. Okay? Pag sinabing keep, parang panatilihin. So, parang pagpalain kayo ng Diyos, mahalin nyo siya, alamin nyo yung mga ginawa niya. Tsaka, alam nyo na yung pinapagawa sa'yo, anong gagawin mo? Hindi mo gagawin? Anong gagawin mo sa sinabi sa'yo ng Diyos? Sundin. Pag sinabing huwag gawin to, huwag mong gawin. Pag sinabing gawin to, gawin mo. Eh, mahirap eh. Gawin mo lang. Tutulungan ka rin naman niya eh. Ako po, ang hirap po magpastor. Ewan ko kung napapansin nyo. Diba? Para sa mga magulang, ma-appreciate nyo. Una, gastos. Pangalawa, mahirap mag-sermon. Pangatlo, maraming risk dyan. Diba? Pwede sabihin, oh, kayo, ang ginagawa nyo dyan. Pwede yung makalaban po eh. Minsan, naririnig nyo tayo. Nasa YouTube po tayo. Pwede tayong magkaroon ng maraming kalaban. Lahat po yung in-endure natin. Amen? Bakit? Kasi sumusunod tayo sa Diyos. Kahit mahirap. Ito, katulad ito, may natutulog na naman. Yung iba sa inyo, titingnan nyo natutulog. Ay, pwede pala matulog. Di tutulog na. Ano mangyayari sa atin niya? Tulog kayo. Diba? Wala na. Yung iba, magkukulit. Ah, okay lang pala magkulit. Di magkulit. Wala na akong kausap. Hirap, diba? Pero kailangan ko sumunod kayo rin. Amen? Ano ba in-expect sa mga bata? Una, makinig lang naman eh. Makinig, sumunod yung kaya yung sundin. Mag-pray, alam mo na, ito, share ko pa si Nicole eh. Tsaka si Ata ni Lisa. Puntaan ko na lang po kayo sa inyo ha. Wala na tayong time eh. Baka next year na. Okay? Hindi pa naman sana kayo mamatay this. Yeah. Okay. Pero, huwag nyo kami iwasan. Yun lang inihingi ko sa inyo. Huwag nyo kami iwasan. Gusto namin kayong kausapin. Amen? Para share ng Bible. Okay. Number one, mahalin ng Diyos. Number two, kilalanin nyo ang Diyos. Alamin nyo yung mga ginawa niya. Pag alam niyo yung ginawa niya, magtitiwala kayo sa Diyos. Hindi ko nabanggit no? Yung kanyang greatness, yung kanyang mga miracle, yung mga ginawa niya, protection niya, tsaka yung mga judgment niya, ito yung negative. Amen? Pangatlo, pag may pinag-utos siya, gawin nyo. Eh, ako lang inuutusan ako eh. Gusto ko, laro lang ako lagi. Eh mga bata, ngayon pa lang, matuto na kayo sumunod sa magulang nyo. Kasi later, paglaki nyo, may mga pinapagawa pa rin ng Diyos sa inyo kung di kayo sunod, kung di kayo sanay sumunod. Paano? Ang hirap nyo sumunod. Diba? Pag may mga batang ganun eh. Ang hirap sumunod, ang titigas ng ulo. Pag nasa labas na kayo, may sarili na kayong pera, paano pa kayo pasusunurin? Lagi, gusto nyo lagi may ano, maparusaan kayo bago kayo sumunod. Hindi kayo matalino nung pag ganun. Amen? Sino yung matalino? Kahit hindi papaluin, sumusunod na. Kasi alam niya, pagpapalain siya ng Diyos. Amen? Last na agad, napabilis tuloy. Oh. So, number one, love the Lord. Number two, know the Lord. Number three, keep the Lord's commandment. At sabi din sa verse 13, and it shall come to pass if ye shall hearken. Pag sinabi hearken, sumunod, makinig. Pag sinabi diligently, talagang nakikinig ng gusto. Hindi lang yung kunwari, nakikinig. Okay? And it shall come to pass if ye shall hearken diligent unto my commandment. Sumunod kayo sa Diyos. Sabi, which I command you this day to love the Lord your God. Nakita niyo, inulit yung love the Lord. And sabi dito, and to serve Him with all your heart and with all your soul. So panghuli, dapat maglingkod tayo sa Diyos. Ano yung sabihin ito? Medyo komplikado sa mga bata eh. Ano yung sabihin maglingkod? Naglilingkod ba kayo? Ito mukhang hindi naglilingkod itong mga ito eh. Si Pamela, naglilingkod ka ba? Kanino? Kay Jesus. Okay. Kay Hannah, naglilingkod ka ba kahit kanino? Kanino? Hey, Jesus. Mama, Papa, yan. Diba pag sinabi, Hana, hugas kang pinggan. Ako, yoko. Pero pagkainan, ang bilis mo, diba? Kami, kakainan tayo. Oh, salamat siya iba dito. Nakita niyo ba iba? Tumutulong. Naglalaba tuloy. Nagpe-prepare, naghuhugas. Salamat, diba? Pwede rin, naglalaba. So, kailangan maglingkod tayo sa Diyos ngayon. Paano tayo maglilingkod sa Diyos? Oh, walang tatayo. Paano ka maglilingkod sa Diyos? Ashley, paano maglilingkod sa Diyos? Bata pa tayo, bago lang ba? Sa palagay mo, Jana, paano tayo maglilingkod sa Diyos? Mahirap. Si Ate Melissa. Number 1 niya, pag bago ka, simba ka lang. Simba, atin. Doon ka palang mag-iipon ng knowledge. Mahirap maglingkod pag wala kang alam. Tama ba? Hindi na kahapon, nagwe-welding ako dyan. Di ako marunong eh. Pero sa akin naman yan, pag may nasayang, okay lang, di ba? Pero kunwari, oh, mag-welding ka dito. Sige po. Sunod, pero di mo marunong. Di nasunog yung bahay. Di ba? Kaya kayo mga bata, mga bago po dito, mga guest natin, bago ka maglingkod sa Diyos, mag-aaral ka muna. Amen? Tama yun. Paano ka maglingkod sa Diyos? Umaten ka lang. Mahirap bang umaten sa church? Hindi pa, di ba? Pero minsan mahirap din yan. Kasi minsan may gagawin kang iba. Kaya nga iba, wala dito, di ba? Ang dami na namin eh. Kasi ba tinamad, may gagawin iba, magluluto pa. Okay naman yung kaso. Actually, para sa inyo po ito eh. Kaya natin may ginawa ito. So, paano tayo maglilingkod sa Diyos? Alamin mo muna, mag-aaral ka muna, maten ka muna. Pag marunong ka na, anong gagawin mo na? Doon ka na talaga maglilingkod sa Diyos. Yun yung mahirap. Ngayon, yung mga kaya maganda sa church, kunwari, ito sina Jana, sina Jamie, naglilingkod na rin yan eh. Kasi matagal na sila, pero unti-unti lang, di mo kailangan agad magpastor eh, di ba? Unti-unti lang. Minsan, tagalaba ka lang, soul winner ka lang, ano pa. Minsan, nag-aayos ka lang ng upuan. Sa church mo yan ma-apply. Itong mga to, sawayin mo nga yung malilit na bata. Minsan, ganun lang pwede niyong gawin eh. Diba? O kaya maging example ka lang. Katulad nito, mga maayos kayo, may hiyasin niyo yung mga kulit, diba? Pag sinabi ni Pastor, oh, upo lang kayo dyan, makinig, tapos ginawa mo yon. Ano makikita ng ibang makulit? Ah, ganun pala dapat, pwede naman pala yun eh. Diba? Simple lang. Pagkalabang ka ng Diyos, mag-iingay ka dyan, di ba? Eh, parang hindi nila makinig yung salita ng Diyos, mag-iingay ako dito. Hindi kalabang ka ng Diyos doon. Amen? Pero hindi lang yun, nasabi dito, and serve Him with all your heart and with all your soul. Ibig sabihin nito talagang hindi kayong, may tinatawag silang half-hearted, di ba? Pag sinabi half-hearted, linisin mo nga yung floor. O sige. Kalahati na, medyo napagod na ako ah. O sige. Madumi pa yung kalahati pero sa'yo. O kaya ganyan mo na lang. Nilinis mo ba yun? Parang hindi. Kasi half-hearted. Hindi niya gusto yung ginagawa niya. Amen? Huwag ganun. Kung maglilingkod ka na rin lang sa Diyos, magre-reward naman siya dito sa lupa tsaka sa langit. Ba't hindi mo paglingkuran siya ng buong puso? Amen? Kasi pag hindi ka buong puso, nakakatisod ka rin. Alam nyo ba yun? Ano yung nakakatisod? Nakakawalang gana ka rin. Kunwari, naglinis ka nga, may natira naman. O kaya nagpakanta ka dito, nakasimangot ka naman. Nag-church ka, bigla ka nagsawa, bigla kang umalis. Ano yun? Hindi mo pa tinapos. May mga ganun eh. Diba? Nakinig ka na rin lang, makinig ka na ng gusto. Amen? So, bandang huli actually, ito mga magulang, kaya malapit ako sa mga magulang kasi alam ko, alam na nila yung dapat nilang malaman. Minsan, hindi agad-agad eh. Minsan, pinalo na rin ng Diyos siya. Minsan, may mga experience bang ano, na-realize mo, dapat bata pa ako, naglingkod na ako sa Diyos. Kaya, yun po, tulungan nyo na lang po kami. Kami gagawin talaga ito kahit anong mangyari. Oh, patay kung patay ito eh. Ganyan ang commitment namin eh. Kaya, so yun po, gawin natin sa Panginoon lang at saka maayos. Amen? Paano yung mga maayos maglingkod? Siyempre, yun nga, consistent. Mag-church ka na lang, alam mo yun ang mga kabuti, kaya ka nasa church eh. Diba? Pakibatukan nga siya, no? So, lumabas. Makinig lang. Kung may hindi kayo masyadong maintindihan, tingnan nyo lang ako, at least ganyan, no? Diba? Kunwari, naintindihan nyo. Hindi kasi minsan, doon nag-uumpisa yun, eh. Amen? So, paano nyo gagawin yan properly? Siyempre, dapat buong puso nyo. Yung iba dyan, di mo kaya eh. Di mo pa alam. So, pero habang ginagawa mo yun, attend ka ng attend sa church, yung mga kantan, di nyo pa alam, di ba? Pero pag habang ginagawa niya, malalaman nyo rin yan. Maniwala kayo. Ako, di ko, wala namang turo sa akin paano magpastor eh. Kaya na-observe ko na lang. Ha, ganun pala yun. Dapat pala ganyan, ganun. Amen? Last, sabi sa verse 16. Basta po tayo. Tum na rin ako eh. Sabi dito, pakibasa nga. Ready, go. Take heed to yourselves that thou art hard be not deceived, and Peter aside, and serve other gods, and worship them. Okay, sa Tagalog, ingatan nyo ang kanyang mga sarili, makinig kayo ng gusto, at ang inyong mga puso ay baka maloko. Okay? Kasi pag hindi kayo masyado nakikinig, medyo lang, hindi kayo tumututok, especially pag sa Bible po, doktrina itong gusto eh. Hindi, wala kayo, dami na namin kilala, gano'n. Nung una, okay, bandang huli, especially sa mga young people, diba, niligawa lang ng sinong tambay dyan. Yung mga gano'n eh. Naloko na, alam niya, dapat nasa church ako, naglilingkod ako sa Diyos, medyo nanghina lang, nasila. Ano yung isip na sila? Nadanggit. Ano ba yun? Dagit. Ganun, nakakaawa, nakakaiyak. Kaya sabi dito, kung maglilingkod ka na rin lang sa Diyos, eh gawin mo ng maayos. At sabi kasi dito, may mga manluloko. Sa church, marami bang manluloko? Sa Bible, di ba? Ang dami mga kulto. May Bible din sila, may Jesus din sila. Pero iba na yung tinuturo. Naniwala kayo, kaya dyan, yung mga, especially yung mga iglesia ni Manalo, marami dito eh. Si Kristo sa kanila, tao lang. Ang linaw sa Bible, si Kristo ay Diyos. Okay, hindi, tao lang siya. Paano nangyari yun? Kasi niloloko yung unti-unti pumapasok yun sa church. Eh, hindi kayo nakikinig masyado. Kahit ilang beses yun narinig, meron lang sa'yong kumalabit dyan, ano nangyari? Naloko ka na. Ganun po yan. Kaya sabi dito, ito sumamba pa sa Diyos-Diyosan. Kilala na nila yung tunay na Diyos. Niligtas sila sa Egypt, mga pangyarihan, may miracles. Tapos sumamba sa Diyos-Diyosan, mga bato, mga anito. Hindi ako, parang ayaw ko maniwala dyan eh. Pag nag-soul winning kami, tanong ko lagi, binabasa namin Revelation 28. Sabi doon, may mga taong sumasamba sa Diyos-Diyosan. Tatanungin ko yung nakausap ko. May mga tao bang sumasamba sa Diyos-Diyosan? Alam din nila, meron. Kasi alam nila, nilalagay yan dyan, di ba? Sinasamba, pinupunasan, malapit na pala, this January. Eh, magkakagulo na naman dyan sa Quiapo. Di ba? Ang daming naloko yan, kaya sasabing sa inyo dito, tayo ay sumamba sa Diyos ng maayos, makinig tayo. Kasi pag hindi ka masyado nakikinig, hindi ka rin ganun katalino, madali kang masila. Amen? Ayan lagi namin, example, mga babae, mga young people. Yan, pag na-inlove kayo, ganun. Wala na, nasira na ulo. Asa na sila, Chelsea? Ayun, matulong. Okay? Matapos na tayo. So, anong dapat natin gawin? Number one, paano tayo pagpalain ng Diyos sa simula hanggang huli? Gusto nyo ba pinagpala kayo ng tapos bigla kayong iniwanan ng Diyos? Parang ano yun, di ba? Parang pwede naman tuloy-tuloy. Kaya nga yung binasa natin, balik natin natin text ha. Verse 12, sabi dito. Ay, basa nyo, ready, go. Allah, praise the Lord, thy God, heretofore, the eyes of the Lord, thy God, are always upon him, from the beginning of the age, even unto the end of the age. Okay, ang Diyos kasi kaya niyang pagpalain kayo hanggang simula ng buhay niyo, hanggang katapusan. Pero ang problema nga sa atin, yung iba kinakapos. Ang tawag ni Pastor doon, mga banderang kapos. Mga Kristiyanong kapos, naglingkod ng 10 taon, tumigil, ano yun? Sayang naman. Kaya ang Diyos kaya kanyang pagpapalain sa simula. Eh di ba sa mga bandang summer, mahirap ang pagtuyot yan eh. Hindi pa rin. Kaya ka pagpalain ng Diyos. Amen? Meron ka pwedeng itanim na hindi masyadong cactus. Makakain ba kayo ng cactus? Hindi, marami kang pwede. Iba, mag-ipungan ng tubig. Diba? So, kaya ang message natin, let us appreciate the Lord for all His love and care for us. Amen? Mahal tayo ng Diyos. Gusto ka niyang pagpalain, pero mahalin mo rin siya. Number 1. Number 2, alamin mo siya. Kilalanin mo siya. Yung mga iba dito na hindi niyo pa masyadong kilala ang Diyos. Medyo tatanong-tanong pa kayo, diba? Sino ba ang Diyos? Ligtas ba ako? Saan ako pupunta pag namatay ako? Diyan. Sigurado, natapos na siya lang ba kita? Natapos ka ba nun? Parang malis ka, no? Oo, pero siya lang ulit kita, sabay ko na lang kayo. Ilang kailangan yung masigurado mo, ano dito? First and foremost, si Ate Melissa, nasyaran ka na ba? Sigurado ka na ba sa langit? Hindi pa, syaran namin kayo, ha? Yan ang una dapat mangyari sa inyo. Pagligtas ka, makakaasa ka sa Diyos. Diba, anak ka niya, eh. Pag anak ka ng Diyos, pwede kang umasa kanya, mahalin mo siya, kilalanin mo siya, gawin mo yung mga pag-uutos niya, and then paglingkuran mo siya. Okay? Masyadong una dapat dito, kilalanin mo siya. So yun lamang po, sabi dito, hindi tayo magkukulang pag tayo nanatili sa kanya. Amen? Sino dito yung minsan, iniisip niyo, makakapag-aral kaya ako sa college? Yung mga bata, ganun eh. Kasi mahal niya minsan eh. Buti nga kayo, nakalibre kayo sa public eh. Itong mga to, babayad na naman yan. Nag-iipon na naman ng pang-school. Tapos minsan, di nag-aaral. Kaya nakakasar eh. Amen? Manatili kayo sa Panginoon. Amen? Yung iba sa inyo, mga bata pa, manatili lang kayo. Itong mga kasama natin, salamat dito. Nanatili sila, tumutulong sila sa church. At kasi alam nila kung paano sila pagpalain din ng Diyos. So sana ganun din tayo, men. Mga bata, paano kayo pagpalain ng Diyos? Mahalin niyo ang Diyos, kilalanin niyo siya, paglingkuran niyo siya, gawin niyo yung gawain niya. Amen? Mga putos niya. Let's pray. Panginoon, maraming salamat sa aming mga games dito, Lord. Konting kasiyahan, but especially, sir, sa aming mensahe ngayong araw, ngayong hapon. Paano niyo kayo pagpalain, Panginoon? Nawa, manatili ang yung mga salita sa aming puso, Panginoon, at hindi gawin namin makalimutan namin, Panginoon. I-remind nyo kami, po'y hanapin namin yung katuwiran, especially ito sa church. We pray na kahit mga bata, mga kulit sa umpisa, sila po'y pagtyagaan, sila po'y matuto, kilalanin nga may takot, tamang takot sila sa inyo, at sila po'y magpapatuloy sa inyong gawain, Panginoon. Kayo pong malalati, in Jesus name we pray. Amen.